Makatas, malinamnamang datingan nito, hindi lang masarap kundi napakaganda lalo sa balat. Kumuha lamang ako ng mamula-mulang kamatis at dito nga sa aking gagawin, ginayat-gayat o kinadkad ko lamang ito dahil kukunin ko yung malakatas at tubig nito. Napakaganda ng dala ng kamatis lalo na rin pangalagaan lalo sa ating kutis. At dito nga sa aking ginawa, kalahati lamang yung aking kinuha para kunin yung pinakakatas ng ating kamatis. At pwedeng-pwede itabi yung pinakatira at pwedeng gamitin pag naubos na rin. Dahil pagdating dito sa kamatis, walang sayang din. Katapos-tapos ko nga itong kadkadin yung pinakakamatis, kumuha pa ako ng kailangan nating sangkap ang pinaka-aloe vera gel. Naglagay lamang ako dito ng 1 teaspoon lamang po. Pagkatapos, halu-haluin lamang mabuti. Dahil na rin sa pinagsama natin, napakaganda, perfect combination na rin to para sa ating balat. Pagkatapos ko nga itong halu-haluin sa tamang texture niya na malatubig na rin ang datingan, naglagay pa ako dito ng pinaka-powder na milk. Kahit anong gatas po ay pwede nating gamitin, ito'y nakadepende pa rin po sa atin. Sobrang cooling effect, refreshing to lalo sa kutis. Dahil ang kamatis mayaman sa vitamin C, kasama na rin ang pinaka-lemon. Kaunting lemon nga lang po, hap lang ang kakailanganin, yung pinakabilog nito, direkta na rin pong piga-pigain o yung pinakakatas nito. Dito nga sa pinagsama-sama natin, nakakatulong na rin siyang pangalagaan lalo na ang ating balat. Dahil kadalasan ang mga pampaganda lalo sa kutis ay nasa kusina lang din natin, na tumutulong tong protektahan at brightening effect lalo sa ating balat. Dito nga po sa paggamit-gamit nito, kumuha lamang din ng pinakabulak. Pwedeng-pwede to panglinis sa ating mukha kahit 2 beses, 3 beses, pwedeng ulit-ulitin. Kahit pa nga pang araw-araw ay napakaganda rin ang dala nito dahil ang gatas nakakatulong na rin siya sa kutis. Dahil na rin sa lactic acid nitong dala, kasama na rin ang pinakamagandang kamatis. Ibabad lamang ito ng 10 to 15 minutes, pwedeng-pwede na tong banlawan, sabay mo na rin to sa pagligo. Tumutulong na rin ang dala ng kamatis lalo na rin sa pagka-oily skin, lalo na rin sa mga pores, tumutulong siyang maghigpit. At ang kagandahan dala, tumutulong lalo to sa mga dark spot o pangingitim lalo sa ating mukha. Dahil pinoprotektahan nito ang ating balat na pinapanatilihin itong hydrated at brightening effect lalo sa kutis. Dahil naglalaman na rin siya ng antioxidant at natural brightening agent lalo sa balat. Dahil na rin sa yaman nito sa vitamin C. Nagbibigay kinis, glowing lalo sa ating balat. At pwedeng-pwedeng gamit-gamitin, face and body na rin natin na nagbibigay hydrated, makinis lalo sa kutis. Hit thumbs up if you like this video. Thanks for watching.